Saging at cherry. Ito ba ay 387? Thumbs up or thumbs down? Thumbs down ang sagot. 335 ang tamang bilang. Mayroon tayong 3 tig 100 mansanas, 3 tig sa 10 saging, at 5 tig 1 cherry. Kapag pagsasamahin natin ang mga ito, magiging 335. Narito naman ang ikalawang larawan. Ang kabuuang bilang ng grupo ng prutas ay 486. Thumbs up or thumbs down? Thumbs down ang sagot. 496 ang tamang bilang. Mayroong 4 na tig 100 strawberry, 9 na tig 10 grapes, at 6 na tig 1 watermelon. Kaya kabuang bilang nila ay 496. Nakasunod ba kayo mga bata? Narito naman ang ikatlong grupo ng larawan ng mga prutas. Ang kabuang bilang nito ay 487. Thumbs up o thumbs down? Thumbs up ang sagot. 487 nga ang tamang bilang. Paano natin nakuha ang bilang na 487? Mayroong 4 na tig 100 avocado, 8 tig 10 orange, at 7 kumpol ng grapes. Kaya nabuo natin ang bilang na 487. At ito naman ang ika-4 na larawan ng mga prutas. Tama kaya ang kabuuang bilang na 264? Thumbs up or magaling! Thumbs up ang sagot. 264 nga ang tamang bilang. Narito ang panghuling grupo ng mga larawan ng iba't ibang prutas. Ilan kaya ang kabuuang bilang ng mga ito? 886 ba? Thumbs up or thumbs down? Thumbs down ang sagot. 896 ang tamang bilang. Mayroong 8 tig 100 mansanas, 9 na tig 10 strawberry, at 6 na kumpol ng grapes. Ang galing-galing niyo naman, kids! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin, at ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at
CLTV 36. Ngayon naman, pag-aaralan natin kung paano isulat sa simbolo at salita ang mga bilang na matatagpuan sa paragraph. Ikumpas mo sa hangin ang bilang na simbolo na maririnig. Alam niyo ba na ngayong panahon ng COVID-19, ang mga tao ay nahihilig sa pagtatanim ng iba't ibang uri ng gulay at prutas. Dahil sa mga ibinigay na binhi ng ating pamahalaan, mas marami pa ang nagtanim. Ilan sa magandang dulot nito ay pagkakaroon ng pagkain, kabuhayan at magandang kapaligiran. Narito ang mga itinanim nila. Number 1. 75 ang mga tanim na talong sa bakuran. Ang salitang pambilang ay 75 at ang simbolo ng bilang ay 75. Ating itong ikumpas sa hangin. Isang beses pa. Ngayon, kayo naman ang gagawa. Nakakuha ng 84 na piraso ng sili si Tatay Ben. Ano ang salitang pambilang? Tama! 84. Paano ang simbolo ng 84 na bilang? Para sa ikatlong bilang, nagbigay ng donasyon na 263 kalamansi si Maria para sa mga mag-aaral. Ano ang salitang pambilang? Magaling! 263. Paano ang simbolo ng 263 na bilang? Ang galing niyo naman! Para sa ika-4, 540 na mangga ang ipagbili ni Aling Carmen sa palengke. Ano ang salitang pambilang? Tama! 540. Paano ang simbolo ng 540 na bilang? Tama ang iyong ginawa! Para sa ika-5, namahagi ng 1,000 na sako ng bigas ang ating butihing mayor sa mga pamilyang nawalan ng hanap buhay noong panahon ng Enhanced Community Quarantine. Ano ang salitang pambilang? Tama ulit! 1,000! Paano ang simbolo ng 1,000? Wow! Ang galing! Nakuha ninyo ang gawain at naikumpas ninyo ng maayos ang bawat simbolo ng bilang. Ang husay naman ninyo mga kids! Para sa Activity 3, halina't baybayin natin at sagutin ang mga sumusunod. Inaanyayahan ko kayo na makilahok sa ating gawain. Kung tama ang number words ng mga salitang bilang na makikita niyo sa screen, kayo ay pumalakpak. At kung mali naman, kayo ay umiling. Handa na ba kayo? Una, 78. Palakpak ba o iling? Ang sagot ay tama! Pumalakpak ba kayo mga bata? Narito naman ang susunod na bilang. 149. Palakpak ba o iling? Ang sagot ay iling.
walang U ang salitang 40. Susunod, 478. Palakpak ba o iling? Palakpak! Yan ang tamang sagot! Susunod, 920. Palakpak ba o iling? Ang sagot ay iling dahil hindi na kailangang banggitin o isulat ang salitang zero. At ang huli, 1,253. Palakpak ba o iling? Ang sagot ay palakpak! Magaling! Ang husay naman ninyo, kids! Bigyan nyo ng 5 palakpak ang inyong mga sarili. Para sa ating panghuling activity, piliin ninyo ang tamang number symbol or figure at ang tamang number word. Ano ang tamang number symbol or figure? Letter B ang tamang sagot. Ano naman ang tamang number word? Tama! Letter B ang tamang sagot. Number 2. Ano ang tamang number symbol or figure? Magaling! Letter A ang sagot. Ano naman ang tamang number word? Correct ka dyan! Letter A nga! Number 3. Ano ang tamang number word or figure? Magaling! Letter A ang sagot. Ano naman ang tamang number word? Tama ulit! Letter A nga ang sagot. Number 4. Ano ang tamang number word or figure? Magaling! Letter B nga ang sagot. Ano naman ang tamang number word? Tama! Letter B ang tamang sagot. Number 5. Ano ang tamang number symbol or figure? Letter B nga ang tamang sagot.
naman ang number word? Magaling! Letter B nga ang tamang number word. Ang galing nyo naman, Fernandino Kids! Marami ba kayong natutuhan sa ating aralin ngayon, mga bata? Sana ay nag-enjoy din kayo sa mga activities na ginawa natin. Bakit nga ba natin pinag-aaralan ng mga bilang, maging sa simbolo o salitang pambilang ito? Tulad ng napanood ni Fer, Nan at Dino kung paano magbilang ng mga gamit at isulat ito sa simbolo o salita. Bilangin nyo nga kung ilang oras kayo nag-aaral araw-araw. Kung kulang pa, habaan pa para lalong maging bibo tulad ni Fer, Nan at Dino. Ako, si Teacher Liway. Hanggang sa muli, Fernandino Kids! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Gusto nyo bang ituro ko sa inyo ang senyas ng theme song ng Fernandino Kids TV? Handa na ba kayo? Simulan na natin! Ang unang linya sa ating theme song ay Halina't ating alamin. Halina, ating alamin. Ulitin natin. Halina, ating alamin. Ang susunod na linya, mga dapat pag-aralan at tuklasin. Sesenyas natin. Mga dapat pag-aralan, tuklasin. Ulitin natin. Mga dapat pag-aralan, tuklasin. Susunod, ang pagbasa at pagsulat ay simple lang. Ang pagbasa, pagsulat, simple lang. Ulitin natin mga bata. Pagbasa, pagsulat, simple lang. Ituon lang ang puso at isipan. Sesenyas na natin. Ituon lang ang puso at isipan. Ulitin natin. Ituon lang ang puso at isipan. Ang susunod na linya ay kasama si Fer, Nan, at Dino. Ang senyas ng kasama ay kasama. Si Fer naman, ito. Si Nan at Dino. Ulitin natin. Kasama si Fer, Nan, at Dino. Gawing laro ang pagkatuto. Gawing laro ang pagkatuto. Ulitin natin. Gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pagguhit at pagbibilang, ito naman ang senyas. Sa pag-awit, pagguhit, at pagbibilang. Ulitin natin. Sa pag-awit, at pagguhit, at pagbibilang. Magiging makulay ang araw nyo. Ito ang senyas. Magiging makulay
ang araw nyo. Ulitin natin. Magiging makulay ang araw nyo. Ayan, chorus na. Ito ang tatandaan natin, mga Fernandino Kids. Tara na. Tara na. Tara na. Tapos, kilos na. Kilos na. Yan, 2 beses yun. Kilos na. Ang susunod ay sama-sama. Sama-sama. O kay saya. Kay saya. Okay. Ang susunod na linya, mga kasagutan ay ating tuklasin. So, mga kasagutan, ating tuklasin. Ulitin nga natin, mga kasagutan, ating tuklasin. Susunod na linya, gamit ang isip at damdamin. So, gamit, isip, damdamin. Ulitin natin mga kids. Gamit, isip, damdamin. Kung may tanong, may sagot. Ganito ang senyas ng linyang ito. Kung may tanong, may sagot. Ulitin natin mga bata. Kung may tanong, may sagot. Kaya huwag ka nang malungkot. Ganito naman ang senyas nito. Kaya, huwag ka nang malungkot. Ulitin natin mga bata. Kaya, huwag ka nang malungkot. Subok lang ng subok. Huwag ka kaagad susuko. Subok na subok. Ito yung senyas para sa subok lang na subok. 2 beses yun, mga bata, ha? Wag. Wag. Susuko. Sa pagtitiyagay, tagumpay ang dulot. Ganito ang senyas. Sa pagtitiyaga, tagumpay, dulot. Ulitin natin. Pagtitiyaga, tagumpay, dulot. Yan, chorus na naman. Ulitin natin yung sinenyas natin kanina. Tara na. Paano kasi ang senyas kanina? Tama. Tara na. 2 beses yun, mga bata. Tara na. Kilos na, kilos na. Ulitin nga ninyo kung paano nyo sinenyas kanina yung kilos na, kilos na. Magaling. Kilos na, kilos na. Sama-sama o kay saya. Sama-sama nga, isenyas natin. Tama, sama-sama. Kay saya. Paano nyo sinenyas kanina? Kay saya. Magaling! Magaling, kay saya. Mga batang Fernandino ay ating linangin. Batang Fernandino. Fernandino. Ating linangin. Ating linangin.
upang umunlad ang bayan natin. Upang umunlad bayan natin. Ulitin natin mga bata. Upang umunlad bayan natin. Balik ulit tayo sa chorus. Tara na, tara na. Paano natin kasi sinenyas kanina yon? Tama, tara na, tara na. Paano naman yung kilos na? Kilos na. Ayan, ang galing-galing mo. Kilos na, kilos na. Paano naman yung sama-sama? Tama, sama-sama. Tapos, kay saya. Mga batang Fernandino, ating linangin. Yun, bata. Paano yung senyas natin ng bata kanina? Tama, magaling mga bata. Fernandino, kayo yun. Paano natin sinenyas kanina? Ang galing! Fernandino. Fernandino, ating linangin. Ang gagaling ng mga bata. Ito naman, upang umunlad ang bayan natin. Mga batang Fernandino, ating linangin. Mga bata, Fernandino, ating linangin. Ang gagaling na ng mga bata. Ang huling linya ng ating kanta ay 3 beses nating isisenyas upang umunlad ang bayan natin. Ulitin natin yung sinenyas natin kanina. Upang umunlad bayan natin. Ulitin natin mga bata. Upang umunlad bayan natin. Isa pa. Upang umunlad bayan natin. Tara na! Awitin na natin ang theme song ng Fernandino Kids TV! Halina't ating alamin mga dapat pag-aralan at tuklasin. Ang pagbasa, pagsulat ay simple lang. Ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fernandino, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pag-guhit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga kasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya huwag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, huwag agad susuko, sapagkat siya kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fernandino'y ating linangin upang umunlad ang bayan natin. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fernandino'y ating linangin upang umunlad ang bayan natin. Mga batang Fernandino'y ating linangin upang umunlad, upang umunlad, upang umunlad ang bayan natin. Ang saya-saya natin! Ako si Teacher Vivian. Hanggang sa muli, Fernandino Kids! O mga bata, marami na naman kayong natutuhan sa araw na ito.
Narito ang mga napag-aralan natin ngayon. Grade 2, Week 2, Day 4. Math. Reads and writes numbers up to 1,000 in symbols and in words. At dito nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Jonel. Mag-aral ng mabuti upang maabot ang minimithi. At ako naman, si Teacher Gina. Laging tandaan, ang karunungan ay susi sa magandang kinabukasan. Kita-kita ulit tayo dito sa Fernandino Kids TV! Halina't ating alamin mga dapat pag-aralan at tuklasin. Ang pagbasa at pagsulat ay simple lang. Ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fernandino, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pag-guhit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga kasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, wag agad susuko, sapagkat yan kay tagumpay ang dulo. Tara na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando,